Hello mga idol, magluto tayo mga idol ng suso mga idol. Ayan mga idol oh. Ayan, dinampot ko sa ilog mga idol. Tawag to sa amin mga idol, tibo-tibo. Sarap to idol, yan oh, sabawan tapos lagyan ng luya at saka tanglad mga idol. Yan mga idol, lutuin natin mga idol. Yan. Sarap tong sabaw niya mga idol. Suso. Ayan mga idol oh. At ito na mga idol ang ating pinakulo na tubig. Tingnan natin mga idol kung nakakulo na yan. Tamang tama mga idol, nakakulo na mga idol. Ilagay na natin ang mga idol ang suso mga idol. Ayan po. Ayan, takpan muna natin mga idol. Hintayin natin magkulo ulit. Ayan po. Tingnan na natin mga idol. Ayan, ay kumulo na mga idol. Sobrang daming sabaw mga idol. Ayan mga idol. Pinagyan natin ng luya mga idol. Ang bango mga idol, bango. Ayan mga idol. Tignan natin yung lasa mga idol o masarap man. Guwapo mga idol. Guwapong lasa. Ito na mga idol, luto ng ating suso mga idol. Ayan po mga ka-idol. Tawag po yan sa amin sa Antique mga idol ay tibo-tibo. Iwan ko lang mga idol sa inyong lugar. Anong tawag to mga idol? Sarap ang sabaw. Lagyan ko mga idol ng sili, labuyo, manghang. Sarap. Bango pa ng luya mga idol. Tara mga idol, kain na tayo mga idol. Ito na ang suso mga idol oh. Ulam natin mga idol. Sarap ang sabaw mga idol. Kain po. Kain po tayo mga ka-idol. Ayan. Sarap ang ulam. Guwapo. Sarap mga idol. Sarap ang suso sa ilog mga ka-idol. Sarap ang sabaw. Oh, guwapo. Kain kayo mga idol. Sarap ang sabaw ng suso mga ka-idol.